Good afternoon, tatay. May kakilala po ba kayo ritong Fortuno Dador? Fortuno Dador yung kanyang asawa. ano? Dador yung kanyang asawa. Ang kaya yun. Diyan sa yung buhang. Opo, buhang po. Yung dating na tumira sa ilalim ng tulay yun eh. Sa tulay? Oo, tumira sila sa ilalim ng tulay. Sa tayo sa diretso lang yung mataas na tulay doon. Ay, doon. Salamat, tatay. Yan na lang. Pag tulay ninyo, tanongin yung mga tao doon. Ay, opo. Opo, salamat, tatay. Good afternoon. May kakilala ka ba rito Fortuno? Yung kanyang asawa eh dating tumira sa ilalim ng tulay yun eh. Ha? Naikwento lang sa akin dati silang tumira sa ilalim ng tulay. Ay. Janice Fortuno ko na. Asan niya? Baka kakilala. Boss, may kakilala kayo rito sa baka kilala Fortuno, yung asawa niya raw eh dating tumira dyan sa ilalim ng tulay tapos lumipat na lang sila sa kaniyang bahay. Ang asawa niya po taga Tanawan, taga Santa Cruz. Ang pangalan ng Dador. Nag-crossing ka dito sa bagong lubos sa tulay. Ang ngaran sa Facebook kasi Fortuno eh. Sa apelyido. Ang apelyido ng asawa niya ay Dador. Oo. Dati siyang nagdadala ng ano eh. May junk shop dito eh. Dinadala niya yung mga ano diyan sa junk shop. Pero paano hinatag ang address kaya diri na mo maimod ang balay. Wala akong contact niya eh. Aywan ko lang kung Fortuno talagang apelyido ng asawa ng Kusin ko na address. wala hinatag na address. Ang kwento sa ako, dati rason lang ka-star sa Ramsan Tulay kay pinalaya sa biyanan. May school dito. Kaya ito malapit sa school. Maray na hapon sa Indo Gabus. Patanong ko lang kung saan ang bahay ni Balay Fortuno, kung may kakilala ka muna Fortuno. Fortuno. May isan. Ha? May tulay dyan sa kabila, maghapon ka. Harani daw sila sa school eh. School. Oo. May school pa doon. Ha?
High school. Din sa ano? Elementary, high school doon. Sa unahan Sintulay, may high school doon din sa kanan. Kanan. At saan kayang paaralan yun? Hindi ko lang alam. Wala dito, di ano, mga apelyido ng mga Portuno. Mayon, kaso doon sa Juan, Sa, sa May Taisan, doon sa unahan ng Tulay. sa unahan Tulay. May school doon. Ay mabalik talaga ako ha. Mabaya, like, yan na, ang Portuno. Portuno. Sa tulay yung mamay? Janice. Ano yan? Iglesia? Mayang Janice yun? Iglesia ba yon? Ah, mauna ada yan to. Nasa unahan lang sa unahan lang talaga Sintulay, may doon ho, may pasulo doon. Oo. Mayon ang mga may Portuno doon. Awaton pa na ako din nakauli din sa Bicol. Ay, ayun ka sa isang. Ay, ko. May delivery pa na siya. Sa may Tulay ha. Sa lagpasan Tulay? Lampas na, diyo lang. Sa tulay. Sa kanan. Sa high school. Ah, Harris High School. Ay, salamat ate. Kapag ka na lang doon. Doon sa may tindahan pa gano'n. Galing pa ako ng Bulacan. Sa Bulacan mismo, sa Norsagaray, Angat. Oh, salamat boss. Dito pala. Sana yun na. Ate, salamat. Salamat. Doon lang sa may tindahan. Oo. Randy. Right. Asan ako? Baka kasama ko yung nasa tulay na yun. Hay, tabi ba yan din ang high school? Yung mawin na may slowdown? Mayon ang eskwelahan na. High school. High school? Masulod pa. Masulod. Oo. Kaya hanap ko si Janice Portuno. Delivery ini. Rayuon pa. Halik pa Bulacan. Alam mo ba? Oh, halik pa Bulacan. Portuno tatay. Portuno. May mga Portuno. Ah. Ini na eskinita na ini. ini na sa iskinita na sa Dilaw. Tapos ano pa? Makaliwa pa ako. Kaliwa pa. Doon ho, ang pinakador ho. Pinakadorho. Salamat po. Unahan. Salamat po. Oh, dyan o. Ay, maray na hapon. Ay, tayo bibaya din ang balaysan mga Portuno. Portuno. Ino na natunod na yero. Ari, ini na yero na ini. Ino na yero, anak ko na balay. Ay, salamat. Kumahoy ka na ng tabi kay Pentasya to. Oo, ayun. Delivery ini harayoon pa liwat hali. Hali pa sa Bulacan liwat. Naguhulog. Nakita mo na ba? Oo, pupuntahan ko. Di ko pa na ano sila nakausap. Sige. Maray na hapon. Ay! Okay, ito ang buka mo! Sa kapon mo! Ninyo. Mga taga-anggat. Kain! Yung sa tulay, hindi ko kay hinanap nga ni Umbalay niyo.
Nagtugtog? Darang mobile niya. Ako, pwede na mo ka to. Pahanap lang kami sa balay, kaya nauupahan na mo. Oo, tinuklo na sa ako ni Tito. May bulay ko na yung uupahan. Katuon ka kahit gusto niya. Niyan. Ini. May dalan din eh. Ibilin mo ini kay malibot ka uli. Ay, ano? Di man kasi yun. Anahin ko muna sila, ayain ko muna sila rin. Kaya di ko pang pwede ibilin ini. May mga ano eh. Oo. Pwede ko sila ayain muna rito. May agihan din eh. Ay di, hindi. Wala. Makaano. Malibot. Mabiltada ako. Maglakad ka na lang galing sa bayo. Harayo, nasa tulay sira. Harayo yan to. Na ano yun? Na-receive nyo text ko, wala? Diri ko na ano. Oh, wala. Iba na ang number. Diri. Lubat ako. Di Ah? ako nakabukas niyan. Sa ano, oo nga. Nag-ano nga sana ako ng Facebook at contact kung sana kita. Kagabi naka-online ako kagabi. Diri ko man na. Nasa biyahe, ugang kami. Kaya, Bakit kayo nag-ano kayo, nag-chat? hindi nga ako makachat.